Ay pa, naaragay ka diri pa. Naata ko'y pangutana ba? Unsa day English sa bukog? Lah, may niya ka? May ninindot na pangutanahan mo na, challenge ka na. English sa bukog? Murag, English sa bukog? Wa, di ko kibaw. Kalimot na sa una-una, pero di na ako may istorya kung sa English bukog. Yan na ha, una-una sa na ko ha. You give the name of the nation is the cradle of civilization. Tanya ko, nasod nga, nag-cradle of civilization, what is the name? Narakinunaan. Ato na ko yung lolo ha. Pangutan ako sa mong lolo. Kibaw, ito yung lolo kay kuhan man to, third honor mong ito sa pag-eskwela niya. So ito, pangutan ako. Lolo, Unsa galito yung English bukog lo? Kalabira. Kalabira, gida yung English bukog. Kung kay pasantiyon, Kalabira. Kalabira. Ay,